fam, that's what they call me. I promise that you never. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So for today guys, we're gonna do a mukbang again. Kasama ko si Raymond. Ayan. Ito yung imumukbang namin guys for today. We have footlong and Betamax ISAW ng manok. Ayan. Ito yung imumukbang namin ngayon guys. And we're very sorry guys kung medyo matagal-tagal tayong hindi nagkakwentuhan, matagal akong hindi nakapag-vlog. Kasi nga, sobrang na-busy ako kasi alam nyo naman guys, nag-online business tayo. Ayan, kahit pa konti-konti kita lang, meron tayo habang naka-quarantine, diba? So, ayun. Sorry talaga guys, and soon, makakabawi din ako sa inyo guys. And eto na, so, makakabawi din ako. So, let's go! Ayan guys, meron tayo ditong ISAW. Ayan, ISAW ng manok. Gustong gusto din na Raymond guys. Pag nagmumukbang ako, lagi niyang sinasabi sa akin na ako na lang yung isali mo. Kasi guys, matakaw ko. Maanghang yung suka guys. Sobrang sarap. Namiss ko to guys. Namiss ko yung nakaharap ako sa camera. Nagkukwento ako. Kahit hindi ako nagmumukbang. Kasi guys, sobrang namiss ko kayo. Siguro magwa 1 week na. Magwa 1 week na akong hindi nakakapag-vlog. Kasi nga, alam nyo naman, diba? And, nag-post ako kahapon sa IG story ko na baka hindi muna ako makakapag-vlog. Pero eto, naisingit ko tong vlog na to, mukbang vlog. Ayan, nasingit ko. Betamax. Sobrang sarap guys. Kain nyo naman guys. Betamax. Wala na akong masabi guys. Sobrang namiss ko kasi ito. Sarap. Medyo maanghang guys yung sausawan.
sarap. Sarap siya guys. Wala na siyang masabi. Normal. Sarap. Sobrang sarap talaga guys ng kinain natin. Ayan. Mukha naman guys kasi ayan, naubos natin yung mga kinain natin. Hindi pa tapos si Raymond. Ayan, hindi pa siya tapos kumain. Ito yung mga sticks na mga pinagkainan namin. Ayan. Sobrang nabusog ako guys and na-miss ko yung ganitong setup. Yung nakaharap tayo sa camera, tapos kumakain tayo, or pag hindi tayo kumakain, nagkukwento-kwentuhan tayo, ganyan. Sobrang na-miss ko yun, guys. Sipin nyo, 1 week lang, guys. Hindi ko alam kung 1 week. Hindi ako sure, pero alam ko 1 week na akong hindi nakakapag-vlog, and sobrang na-miss ko. Na-miss ko kayo, guys. Sobrang na-miss ko kayong lahat. Sa mga nagme-message po sa akin kung kailan po ako mag-vlog ulit, abangan niyo po itong vlog na to. Mapapanood niyo na po ito bukas. Bukas, mapapanood niyo na po itong vlog na to. Kaya abangan niyo po itong new vlog natin. And, ayan. Tapos ka na? So, ayun guys. That's all for today. Ayan. Naubos na namin yung mga minukbang namin ngayon. And, sobrang thank you guys. Kasi kahit na 1 week akong walang vlog, eh hindi pa rin kayo nawala at niisip nyo pa rin, nagtatanong pa rin kayo kung kailan ulit ako mag-vlog. Ayan, dito ko natatapusin tong vlog na to guys. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and share. Don't forget to subscribe. And click the notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga susunod ko pang vlogs. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!